mga katangian ng 12 buwan. Sa bidyong ito, nakapaloob ang buwan ng Pebrero, Marso at Abril. Mga positibong katangian ng buwan ng February. Hindi sakim, may divine touch, may pagmamahal sa sangkatauhan, may prinsipyo sa buhay. Naniniwala sila na ang sangkatauhan ay may magandang kinabukasan. May kapasidad silang makita ang kabutihan ng lahat ng bagay, kayang pakitunguhan ang lahat ng uri ng tao, at kadalasan wala silang nakikitang kapintasan sa kapaligiran. Masayahin, mapag-alaga sa katawan at kalusugan, mahilig mag-abala sa mga bagay na may kabuluhan, hindi madaling mabagot sa anumang gawain, mahilig magtrabaho kaya madalas silang magtagumpay. May kapasidad na baguhin ang katayuan sa buhay na para sa kanila ay unhealthy o kulang sa progreso o pag-unlad. Nasisiyahan silang makisalamuha sa mga tao, bukas palad sa mga tao. Sila ang pinakamabuting kaibigan sa lahat ng sign, laging handang tumulong. May higit na pagpapahalaga sa pandaigdig na pag-ibig kaysa personal na pag-ibig. Madaling kapalagayan ng loob, palatawa, palabiro, masarap na kasama, baba ang kalooban kaya marami silang mga kaibigan. Magaling magsalita, malakas ang PR, maawain, mababa ang loob, madaling magbigay ng simpatya, mahilig magpayo, madaling makaunawa sa problema ng ibang tao at agad nagkakaloob ng tulong. Maalalahanin, mahilig magbigay ng regalo, card, sulat o note, malakas ang pandama at may psychic ability. Ang mga negatibong katangian ng buwan ng Pebrero. Masyadong emosyonal, maramdamin, mahilig mangarap ng gising at may kapasidad na paghaluin ang pangarap at realidad. Madaling mabugnot o magalit, paiba-iba o pabago-bago ang isip. Madaling magpalit ng mood, mahirap unawain ang ugali at mahirap pakisamahan. Mabilis maapektuhan sa sinasabi ng ibang tao at mabilis na maniwala sa mga sumbong o mga sabi-sabi kaya minsan ay napapahamak sila. Matagal bago matuto na hindi lahat ng tao na nakakausap nila ay nagsasabi ng totoo. Mabilis umasa kaya madalas silang mabigo at masaktan. Mabilis magtampo at kung minsan gusto nila ang nagpapaamo. Madaling magtiwala kahit hindi pa nila ito ganong kakilala kaya madalas silang maloko. Ang mababang Pebrero ay kulang ang abilidad na mapakinabangan. Ang husay nila sa pagsasalita ang ginagamit nila para makapasok sa magandang trabaho at nagagawa nilang hawakan ang trabahong iyon sa panluloko sa kanilang amo. Ang gusot na kadalasan nilang nagagawa sanhin ng kanilang kaingayan, pakikialam at nakakayamot na pananaw sa buhay. Kapalaran sa pag-ibig ng buwan ng Pebrero. Ang kanilang perfect match ay August. Makakasundo rin nila ang isinilang sa buwan ng June, October, December at April. Gayun din silang isinilang sa buwan ng January, July, March at September. Hindi sila magkakasundo ng taong isinilang sa buwan ng November at May at saka pa naman sila February, makikita ang magandang basehan ng pagkakaibigan. Kapalaran sa negosyo. Maswerte kung ito ay kaugnay sa tubig tulad ng mineral water, soft drinks, alak at iba pang kauri nito. Magiging matagumpay rin bilang seaman o seawoman at hindi ibang trabaho na may kaugnay sa tubig. Maswerte rin sa pag-aalaga ng isda, manok at ibon. Ito ang mga katangian ng ipinanganak sa buwan ng Pebrero.
Mga positibong katangian ng ipinanganak naman sa buwan ng Marso. Masayang kausap, mabuti ang ugali, mahilig sa sosyalan at may kanais-nais na personalidad. Maunawain, mahilig tumulong at dumamay. Madaling makaunawa sa dinaramdam ng ibang tao. Malakas ang imahinasyon. May talento sa paggawa ng tula at pag-compose ng musika. Mahilig din silang gumuhit. Malinaw nilang nakikita ang mga problema sa mundo. Mahilig magplano sa kanilang imahinasyon na napakaraming paraan para ito ay masolusyonan. Gusto nila ang buhay may asawa, nakahandang gampanan ang buhay ng mangingibig sa buong panahon ng pagsasama nilang mag-asawa. Napakahalaga sa kanila ang tahanan at pamilya. Narito naman ang mga negatibong katangian ng buwan ng Marso. Mapangarapin, madaling mahikayat, sobrang sensitibo, walang kakayahang harapin ang realistikong takbo ng buhay, mapagkunwari at manluloko. Masyadong moody, may tendensing mag-self-pity, hindi maaasahan dahil ang takbo ng isip ay pabago-bago. Depende kung sinong tao ang kanilang kausap. Magulo ang hangarin nila sa buhay. Mataas ang pagpapahalaga sa sarili. Mahilig magkwento ng pabor para sa kanilang sarili. Madalas makipaglaban sa takbo ng buhay. Ang kasiglahan nila sa buhay ay nagbabago tulad ng panahon, kung kaya't mahirap sa kanila ang umasenso. Magaling lang sila sa salita, ngunit hindi sa gawa. Mahina at hindi praktikal sa buhay, may nakakaintrigang personalidad. Kapalaran sa pag-ibig ng buwan ng Marso. Perfect match sila ng September. Compatible sila sa July, November, January at May. Gayun din ang mga isinilang sa buwan ng February, April, August at October. Ngunit mahihirapan silang makasundo ang June at December. Sa kapwa naman nila March, mangingibabaw ang psychic band. Mas may edad na lalaki ang minumungkahing piliin ng isang babaeng March. Kapalaran naman sa negosyo ng buwan ng Marso. Maswerte kung papasuking negosyo ay may kaugnayan sa pamamahayag, pagsusulat o sports. Magiging maunlad ang negosyo kung ito ay may kaugnayan sa metal tulad ng ginto, pilak at bakal. Magiging maswerte rin kung ang negosyo ay cellphones, computers at mga gadgets na ginagamit sa paghukay ng ginto o anumang mamahaling hiyas o bato. Ito ang mga katangian ng ipinanganak sa buwan ng Marso. Mga positibong katangian ng ipinanganak sa buwan ng Abril. Matapang, matalino, maliksi, may abilidad na mamuno dahil taglay niya ang kinakailangang katangian upang mapasunod ang grupo ng mga tao. Mabigat ang personalidad na angkop sa pagiging leader. Nahati sa dalawang grupo ang mga taong isinilang sa buwan na ito. Ang purong Abril at hindi puro taglay ng isang purong Abril ang maraming positibong katangian, samantala ang hindi purong Abril ay kalimitang nagtataglay ng higit na negatibong katangian. Kagalang-galang ang personalidad, proud-looking, maskulado ang pangangatawan at nagpapakita ng lakas o pwersa at virality kung lalaki at graceful lumakad kung babae. Masidhi ang ugali, masigla, mahilig tumuklas o umimbento ng mga bagay, matalino, idealistiko, maagap at sigurista. Maraming mga sikat at mga dakilang pinuno ang isinilang sa buwan na ito. Taglay nila ang determinasyon sa bawat balak o plano nila sa buhay. Lapitin ng maraming oportunidad sa buhay. May tiwala sa sarili na magiging dahilan
kaya sila nagtatagumpay sa buhay. Mahilig sa sports, kung kaya magiging batak ang kanilang pangangatawan. Mabait sa sandaling mahuli ang kanilang kalooban. Hindi mahilig sa sosyalan at mga kasiyahan o pagtitipon dahil madali silang maguluhan sa maraming tao. Palaisip at hindi palakibo, ipinapakita nila ang kanilang abilidad at nalalaman sa tahimik na pamamaraan. Hindi mahilig magmalaki o magmayabang dahil sila ay mababang loob at low profile. Mataas ang ambisyon sa buhay at handang magsumikap para maabot ang ambisyong ito. Narito naman ang mga negatibong katangian ng buwan ng Abril. May mga katangian na maisagawa ang lahat ng plano niya sa buhay, ngunit kadalasan ang gawain niyang nasimulan ay hindi niya nagagawang tapusin sapagkat may naiisip siyang bagong plano. Mahinang parang tupa, may pagkadominante ang ugali, mahirap pakisamahan, marahas, demanding, agresibo at mahirap pakitunguhan ang at pakibagayan sa maraming pagkakataon. Mainipin, madaling magalit, masyadong emosyonal, mahirap makaipon ng pera dahil masyadong magastos at maluho ang estilo ng pamumuhay. Mahilig sa magaganda at umahaling bagay, mailap at parang suplado o suplada, malulungkutin at nais na laging nag-iisang palagi. Mahilig mamili ng kung ano-anong bagay at saka magsisisi kapag nabili na ang mga walang kabuluhang bagay. May negatibong pananaw sa buhay, mahilig mamroblema ng mga bagay kahit hindi pa ito nangyayari. Matatakutin sa sitwasyon, sobrang magmahal at madaling masaktan sa sandaling mabigo. Seloso o selosa kahit sa kaibigan, pabago-bago ang isip. Lapitin ang aksidente lalo na bahaging mukha, wala silang swerte sa sugal. Madalas nilang pabayaan ang sarili at kalusugan, kaya marami sa kanila ang sandali lang ang buhay, maging maingat sa pagkain. Narito naman ang kapalaran sa pag-ibig ng buwan ng Abril. Nababagay nilang kapareha ang mga taong isinilang sa buwan ng Oktober. Kasundo rin nila ang mga tao na isinilang sa mga sumusunod na buwan, August, December, February at June. Ang kanilang perfect match ay yung isinilang sa buwan ng December. Sa kapwa naman nila Abril ay iiral kung sino ang magiging dominante. Mahirap naman nilang kasundo ang mga ipinanganak sa buwan ng July at January. Likas na romantiko ang isinilang sa buwan ng Abril. Sila ang tipo na seryoso sa pakikipagrelasyon at sa oras na magpakasal ay magiging tapat sa kaniyang napangasawa hanggang sa huling sandali ng kanilang buhay. Mas pinapahalaga ng isang taong isinilang sa buwan ng Abril ang pangloob na kagandahan. Hindi sila ang partikular sa panlabas na kaanyuan ng isang tao. Ito ang mga katangian ng ipinanganak sa buwan ng Abril.